Pinapainit ka. Parang ayaw ko na matapos yung masahe kanina doon. Nandito naman kami ngayon sa Budsmate. Magpapamassage kami. Ayos pala ito dito yan. Kaya na wala naman na rito? Boy, lagi yung nagparang sa dito? Once a week. Once a week? Sarap dito masahe. Ako first time lang ngayon. Jacuzzi. Jacuzzi yan? Eh sana mo, Wow. may body. Buksan natin, madali lang. Gusto mo? Ano? Ito. So, meron dito jacuzzi. Ayun, no? Dalawa. Tingnan natin. Wow, may ilaw. Kaysa pinapainit ka. Meron din ditong sauna. Ito sa likod ko. Pasukin natin. Wow. Ito yung thermometer niya. Kung gusto niyo magpamasahe, ang Budsmate Wellness ay nandito sa Gulang-Gulang, Capistrano. Ayan, libreng candy dito. Pampasugar rush. Meron dito ng libreng tea. Paborito niya yung rock landing mo niya sa Netflix. Ubus na daw niya. Pero, nanonood? Hindi. Mayroon niya sasabihin, ano na sa'yo, wala na namang ulam. Kasi hindi na nakakapagluto. Diretso kasi. Yung panonood na lang. Patingnan natin yung taas. Ano masarap siyang Ito yung information. Ito yung information. Si Sir Church. Dito pa. Hi, sir! Hi! Naniligaw ako sa inyo. Ako dito, Diego. Okay. Dito po kaya pinapakita din po. Dinala ko dito ni Ronald kasi marang kay Jen. Okay. Sige. Aakit kami doon sa taas. Titingnan namin kung gano'ng kaganda are. Mo nga. Ito yung itaas. Tandaan nyo, Budsmate. Budsmate Wellness Massage and Spa. Malapit ko sa simbahan. So, matatagpuan nyo itong Budsmate
Wellness dito sa Capistrano. Malapit sa simbahan ng Piña Francia. Makikita nyo agad. Kasi nasa main road siya ng Capistrano. So, ito yung building ng Budsmate. Ngayon. Tapos yung part na yun yung daan papunta sa labas. Tapos itong part na to, yung daan papunta dun sa church ng Piña Francia. Maraming rooms ito sa loob. Dapat may maingay kasi meron mga client. Ayan. Nakagaling na kayo. Invite mo silang Sir Serge. Huwag na ako. Actually, magkausong kayo ni Alexa, di ba? Ni Buddy. Meron din ditong area for manicure at pedicure. Yes. Ito. Ito yung door. Manipel. Pot reflex. Yes. So, Nakaka-relax ko naman dito. Aroma pa lang. Relax na ako eh. ayan. Meron ditong pretty. Ang sarap ng tea nila. Nakaka-relax. Sarap eh. Balik niya lang po. Diyan ako? Kasama po kayo ni sir. Pabalik na lang po ng boxers, shorts, then pala pa. Ito, baksan ko yun. Kapag na lang po kami sa pagawin. Sa baksan. So, ito yung room niya. Massage time na. Mamaya na lang ulit. A few moments later. Siya si Diego, milyonaryo na sa pagawin. Bakit? Mahal mo bang takas ang ano niya? Ayun guys, tapos na yung massage namin. Nag-enjoy ako ng gusto. Nag-enjoy ba kayo? So, Thank you sa dalawang to kasi sinama ko dito. Ang sarap mag-massage ng sa akin. Ang feeling ko bumata ako ng 10 years, 20 years. Parang ayaw ko na matapos yung massage kanina doon. Guys, promise. Kung gusto nyo magpamassage, pinaka-the best dito sa Budsmate tsaka yung Wellness. package nila yung sa jacuzzi. Yung jacuzzi. Ayos na yung pad. Mas meron silang jacuzzi dito sa Ampat. Kung gusto nyo bago mag-massage. Sa lahat na napunta akong massage sa Lucena, ito yung pinaka-the best. No? Oo nga. Sa facilities na lang doon. Oo nga. Pagpasok mo pa lang mula doon sa gate, yung ambience niya, relax na relax ka ba? Tahimik. Tapos parang napaka-solemn ng lugar. Busy na naman eh. Sigurado ang sarap matulog ko dito mamaya. So ayun guys, kung gusto nyo, try nyo dito. Then after na mag-massage sa'yo, meron uling hot tea. Sarap ng tea nila. Sarap. Uwi na kami. Sigurado makakatulog kami ng mahimbing nito.
like and subscribe.